kain na muna tayo. Doon tayo lipat kasi kakain daw. Huwag mong tatanggalin yun. Hindi, doon tayo kasi doon lipat natin para kasi kakain daw. Ate, kung saan yung ilaw na dito tayo patay? Dito? Sige. Wow, disco light na. Bakit pinagay yung ilaw din eh? Ha? Bakit pinagay yung ilaw din? Kasi dyan daw di disco eh. Baby, oh! Bakit hindi nakasentro? Ikaw na nga dyan lahat mo, kamo na lahat to. Siyempre, kakakuna na ebidensya yung mga kumakain, kumukuha ang pagkain. Tita! Ha! Picture tayo dalawa tayo! Picture mo nga kami dalawa. Buksan mo ilaw yun. Dito tayo. Sali ako! Nauyog niya sa luna! Nauyog niya sa luna! Dalawa ka lang ba? Pero kung pagkanyan ko sa akin, Yan, yan! Nakakain mo ako ba? Help yourself! Dahil ako ngayon, Sana dyan! hindi, nag-diet ako, hindi ako kumain kanina, kaya nareserve ko ngayon. Talaga? Sige. Para sa ako kumain na kaya. Kami dalawa kayo! Nag-uuli na lang mga Spice Girls. Wow! Tayong dalawa pa! Sandali lang. Patugtugin mo yung isa dito para maglamit na ay panahon. Ano pa naman yung sampo ko? Di ako kakain? Huwag niyo kumain. Bukas may bayad na yan. May konti lang. Kaya nga. Hindi ako marunong kumain pag sarap. Hindi naman pwede. Sosyal! Tanggalin mo yung jacket mo tayo. Para makakain ka ng malayo. Hindi ba? Hindi ka matapat. Wala pa nga over lang. Ako pa yung sabi yung dati. Diet ako ngayon. Dali! Kunin mo nga. Diyan sa rute. Bakit naman tayo YouTube dito? Kumain yung birthday ko. Laki na sinabang. Nag-moving on na rin siya. Tapos ka mo on? Ito ba? Yung buhok mo, please. Balo mo nga may pa-Christmas. Tama yung sisarita ko. Isa na kaya makapalan talaga ang mukha ko eh, pati katawan. Oo naman. Okay lang yun. Namigay ka ng konti. Hindi!
Ayaw umalis eh. Di ba kumain? Kakain ako din. Kahit ayaw ko na, sige pa rin ako pag may party. Ano yun? Nandito naman si ate. Parang kalabalan. Sabi ko, ano ba? Sabi ko,